So, ito na nga. Iisa lang yung putahin namin pero ilan yung nagtulong-tulong? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam po kami nagtutulong-tulong para sa ginataang gulay. Para na i-vlog ka na. Ito na nga ating mga ingredients. Siyempre, hindi na ko na nisitaw. Para niya sa paprikaw. Kamay na siya man. Mugali, kaya na ba may binili o katong kangkong ng kayo. Ay, atin ako sa kantong ran. Ano lang, kanil, gamay lang ibutang sa... Ano Sabi na ito, itali mo nila. Ay, wala mo nabutan. Kani sa paprikaw ni Sonia. Meron tayong alugbati, okra, meron tayong patola or sikwa, meron tayong eggplant, na street kaayo, kalamit kaayo. Meron tayong kalabasa at sitaw. Medyo marami naman na to siya. So, the rest, ito ilalagay namin ito mamaya sa paprikaw. Giniling ng 2 kilo. Ito. Lagyan namin ang kangkong. Lingod gani. So, papalit yung kalabasa niya. Itanim namin doon sa likod kasi iba pa rin yung kalabasa. Dugay nung talaga Lingod chika mo. okra or lady finger. Ikasuko ba sa okra kung tagas pa siya sa tudlo ni Ma'am si G? Hi! Oh. So, kumuha pala si... Ay, meron tayong ginataan. Ayan ang gataan natin. Ang kakang gata. So, meron tayo langka dito. Fresh from the farm. Hinog na siya, no? Pero buang lahat say. Buang siya, guys. Murag, natakdans ka buang. Di ba? Kumain na ako, Anton. So, pwede na ako magturok. Say, dito. Ay, schedule nyo ba ngayon? Ito. Dito sa mula cloud ko. Ano mo na ito? Itong ulam namin ngayon, tanghalian. Gula. Amang bulad to. Mang kanina nga bulod, isa na klasok mo ko. Manang ano na? Oh. Lagyan natin ng langka. Hindi pa kayo. Ako magluluto. Nakamiss yung dito kami lagi. Diba Ben? Congrats Ben. Kaya, sa ibang paningil. Wala. Bayad na yung karon ay pagkakuan. Hala. Gusto rin yung sahod. Oo. Pero sa page ako wala pa. Wala lagi. Ang YouTube na na. Baka siguro sila plano i-release. Facebook? Ano naman yun? Awin gawin ko. Una nga yun. Come on. Wala, nagbangko. Ay sabay nga ni mo. Ako din ko kagisa sa kuan. Ayun nga. Napakulo lang ko. Panguluan niya. Pagwan mo magkagisa. Oo, bano sa iban. Pag ako nagiginataan, ayaw ko magisa ng ano, Lamas. lamas. Kasi gusto ko raw talaga, walang mantika. Very healthy. Very maragod. Ito na yung pangalawang gata. Papakuluan natin siya, papakuluan hanggang sa lumabas. Ito totoong yema. Maging ano siya, maging... ayaw ko, dirty. Oo, nang batukan yung chuhin mo. Chuhin mo yan. Oo, may hampas yung ano. Tapos ilalagay natin tong... Ito yan, sing. May mga kuan sa tais langgam. Ay, nagiyak na. Nakita mo pa yung tain. Tapos kailangan natin siyang ganunin para lumabas yung aroma niya. Yan. Kayuma. Tapos, syempre, iba ang ginataan pag nilagyan natin ng luya. Dapat din, meron siyang sibuyas. Lagay niya ng panako. Yung panakot. Ilalagay na rin natin itong atsal. Itong kulik, damihan po na yung kulikot eh. Nang wala, mamanawot niya. Dini na ako para onya, nagtaron. Ramanghang. Lagyan natin to.
Kamatis lang ang wala dito na hinog. So wag na natin, kung wala, wag mo na ipilit. Wag hanapin ang wala, kagaya dito. Asa si Kuan. Wala sila. Ba? Di naman kahit kulang yung ingredients ay hindi na pwede. Be matuto tayong tumanggap sa mga bagay na wala. Nabaltiya, wala na kayo? Kayo pa ba? Wala, lang Oh, kami. di ba? Ayan. Ano? Ayo. Wala na ang saging, no? Palagpagan ba natin si Gwen, may bago na naman siyang baby. Dili ha ako. Yak ba yun sir? Ay grabe si Rhea ka-support sa'yo friend. Kaya nga Kani, bago pa lang oh, nag-break. kani, kasi maunsa pa ni din eh, tadtalo na siya ginagmay. Ano tara? Ay, dili ko talo? Ria, unahan vlog Ria, kaysa nagluto, butad. Grabe si Rhea. Yak ka na naman Rhea. Kasasabihin na naman. Andiyan ka na naman Rhea. Tapos ano Rhea? Ha Rhea? Pag nagata tayo, pag nagluto tayo ng mga ganito guys, na may mga gulay-gulay, huwag muna tayo maglagay ng seasonings. Kasi mag-a-adjust pa yung lasa daw niya. Rhea. Ako naglalagay na ako kagad ng asin. Kani ang luto nga tuyok-tuyok, kapoy batik-tuyok kani. Wala siyang ibang tag nito. Halo. Walang karne, walang ano. Ang bulad ihiwalay natin. Wala pang sahog. Pero ako naglagay ako minsan talaga dito ng dilis. O kasi yun yung magbibigay ng lasa eh. Ano na, Jen? O bulad nga pinikas. Pero ako I don't like. But na nagataan ba? I-wide na lang nail para kuha ka na. Huwag na katuro. 0.5? I-wide na lang kayo. Hindi mo nga upload sa Facebook. Upload sa Facebook. Second, mag-try daw po. Ito ang ating ginataang gulay. Ala yawa. Ay sinabawang pala yun. Sa sinabawang gulay. Ganun lang natin siya kasi mubagtik. Ngayon mo siyang lonok. Lasa mo sa lonok man. Lonok kaog ulok. Parang latik ba yun? Wala pa? Uy. Walang takip-takip to. Ayun na, inaano na ni Ansing. Ito, dadagdagan ba to? Okay na yun. Kung may dinner to, gagawin natin na may dinner ba? Mayon? May yun. Ano, kulang mo gawin na. No. Pabilog. Ayun ko na. Para mamaya, ready ng dinner kasi may bisita ako mamaya sa ano, magde-demo ng product. Meron tayong supply ng vitamins, sodium ascorbate, ito na. Yan, ganito kalaliit lang. Tamog na si Ansing ba? Yun lang naman. Nang sa Inuma. ginoma. Diretso ah! Kaya parang meron na naman siya kita niya kagabi. Inundam na og kaon, og rice, nga kalimbugas. Magkalimbugas sa Singbi, lami kinis kalimbugas ba? Napaulit bitaw kay kalimbugas sila sa ila. Correct. La Daniel po. Pero mas lami ang dokot. Oo, yung talikod mo. Love, kalimbugan. Balagway kwarta sa ligi ng aping. Ay, may er-er. Isa galing diri ha, galing diri niya Alam mo yung er-er? sa likod. Ay yung ba kay gaparian mo ni Britney kadako. Sa tanan kisay naguan si Ansing nga nakuay. For the health mo ni. Kaso magulay. For the health? Bili ba ako kakuan sa vitamin Ya, imong kape ya. Nana ko vitamin C yata kasi mo dagan kayo. Ano nag-vitamin C bitaw ko. Kuan na ko kanang Siguro ko tumon. kanang coffee pampautog lang. Ha? Coffee pampautog lang. Nahurok na. Wala yung kanya.
Ay, ikaw nag-inumaan to? Oo. Sa'yo, nawala na di ay. Oh, dia daw agluluway rin nagatuluga dia. Kalang green na sa dang makahurot. Ikaw di ka urot sa ako kung pinibitok-bitok ha. Japon. Ikaw di ay ha. Si bitok-bitok pinagatulan na. Ako na sa ibutang guys. Ilulunod ko na. Itatapon na niya po sa kawa. Ilunurin na natin. Ay, Naria! Guys, siya. Ilulunod na natin yung Lulob lahat. Kasi kailangan sabay-sabay na yun sila maano. Ipagutad daw, gutaran. Kasi lagay natin siya na pampalasa. O di ba sa na cover. Mukhang Japon. Pati stick pa man yung tuna. Lumiti na ginaan, ipanak karon. Yeah, lata ang Ay, isa lang sa tanan. Sabi mo, Adib, ano yung sabi mo? Oh, lata nga dapat dili man siya, dapat crunchy ang sitaw. Huwag lutuin masyadong sitaw. Kasi lagyan na natin siya na amang asin. Hindi asin. Apa mo tingog ya? Wala na sa asin na sa ilalim. Yung mga siriya nga, gibutang na rin ang dahon. Binuo ko. Oo. Wala man nga. Gibutang nga luto, balag lata. Di ba lang? Mga kuwaan ni Ria. Luto asin. Wala diya. Asin yung magic salap. Satu bisa tulog. Asa lagi na putus. Ito ay bato sa asin din. Lagi ba tagtuki ba? 150 gid. Thailand nga kuan. Di pa napaapil ko da. No, bayaran na udi nila no. Di man gud pwede magmakita anong actual pati size. Tinay balik ka tinay nam. Kailan na ba? Ha? Balik ka tinay. Basta sa 30 kay mananaon ta sa kanang kwan da ba? Tournament sa 30 sa ilan ni kwan ba? Nato ko itong gibash bitaw nga nag inyo pa ng bula. Sa Bulwa daw sa home court. Lagyan na natin ng asin, pampalasa. Tapos, siyempre, para mas masarap, dapat may magic. Ay, ingat na. Na. Pag magic ang tanan. Tapos, meron pa tayo isa sabaw dyan. Let's simmer it for like 5 minutes. Ilagay natin yung gata, then haunin na natin. Saya break ni kay Pantolin. Normal ang pagke. 3-8. Ako sinilas ko palit, diba? Piniling ko siya ba? Nam tay Anak lagi siya. Anak siya likod. Hindi man nilang sala. Hindi man na. Anta mo ito, anta. Pasalay na anuwan mo na to. Ilalagay ko na yung unang gata. Ano na natin, Ilalagay na natin. Pero gamay rin kayo. Ilagay na natin yung isang gula. Kulang yung gata natin. Or tubig. Kulang tubig. Mga ginala kunti. Di na nagabok di ay. Wala na ni bit. Mura gamay na kayong gato. Hindi ay na bagayo. Ano ba? Kulang sa sabaw. May doon na. Depende man gud ang price sa kadaka sa lugi. Pero ang dako bisa unay try dito ra dito. This ulam is brought to you by Aki Shoes, Lane 101 Uptown, and Peepers Sleepers sa may Ayala Mall CDO. Ano doon yung smile. Ayan yung pangit dito. Oh, yung pagkakulo, titikman natin ulit. Tapos dadagdagan na natin ng panimpla. Ilalagay natin yung dahon.
katapusan sa June. Kung Ah, Titikman na natin kung kailangan ba siya dagdagan. Kailangan siya dagdagan na asin. Hindi nagsabaw ba ito? ano na siyang gitawagan? Bulog pa man siya. Tapos lalagay na natin yung gulay. Ay, yung gulay. 2 minutes. Dapat tinabali ah. Dapat sinasayawan daw yung pagkain. Para mas lami. Dako gisa ka ko sa YouTube 64. Taga sa view gapon 75. Itong fiesta, $300 kami. Isang Oh? video lang. Nasa 84,000 ang views. Ni Mr. sa impasugong ba? Oo. Last year ba? Last year ganun yung mga views. 50 plus, 30 plus, 40. Ilang kon kay ang tuno ba may pagka-joker. Dahil tinimplahan natin siya, tikman natin kung maalat na talaga. Ay, yawa. Yawa. Oh, paluin mo. Paluin mo. Paluin mo. Maano na siya. Maalat na siya. Mainit-init na siya. Mainit na ba, Deb? Ay, ginoo ko. Nilagay na natin yung... Pwede na. Langkay ng inibabaw. Ilagay natin yung gulay na kulera. Ito na yung sandamakmak na talbos at malunggay. Yawa! Wala ko ilabot. Nabay ka na bulad. Wala na. Ito na ang ating gulay. Parang may angin sa aking labi na nakalutang sa ulap at nangingiliti. Kung ang alat at asim ng buhay ay tulad ng pawis ni inay. Anong commercial yon? At sino ang kumanta? Ano yun, Altea? Sino? Sarap. Anong to ano? Reservation pa yan. Parang may angin sa aking labi na nakalutang. Di mo alam yon? Para din. Tindahan. Para makadesisyon na. Sam Concepcion and Sinigang Mix. Nor. Tiyo, batch mo yun eh. Wala akong TV. Ara kay TV. Hepa, meron ka. Tatakpan na natin siya. And then, for 2 minutes, hahanguin na lang natin siya. Hayaan natin ang init ang magpalata. Naman.